Hello everyone! Welcome sa ating channel. Ngayon ay magluluto tayo ng chicken carbonara for dinner. Nandito na ang ating mushroom, chicken, cream of mushroom, evap, tapos sibuyas at bawang. Ibababa ko na yung camera para nakikita nyo yung ginagawa ko. And babalik ako kayo kapag magluluto na. In prep, we are just chopping our onions really fine. As you can see here, I was just peeling it off. I washed it and now I'm chopping it finely because we are cooking carbonara. We're not chopping big chunk ones. The big chunks, you just want to leave that to your chicken and to your mushroom. Now, after the onion, you chop your garlic fine as well, but before that you wash it quickly and smash it onto the chopping board and chop it really fine. After the garlic, you wash your mushroom first before chopping it. This is, for me, this isn't fine, like it's still a big chunk. And after that, you will chop your chicken. We just need to finish. Look guys, it's up to you how much mushroom you want to put in. Some people really love mushroom in their carbonara. I just put just the right amount. I don't want too much, I don't want not enough where you bloody go for a hunt with where your mushrooms are in your carbonara. With the chicken, you also wash it quickly before chopping it. The chicken that I bought has a lot of fat in it, so I was just taking that off before cutting it, and then I will do the same with the rest. I don't want too fatty chicken in my carbonara because then you can see the oil rising from the sauce, and that is a bit, I don't know, I just don't like that. It just tastes so different. So take that off if you're like me who doesn't like that fat in there, and then chop, and then we will start cooking. Okay, now guys, magluluto na tayo. Igisa muna natin yung manok at saka yung mushroom, tapos isasabay na, ilalagay natin yung iba. Alright, hinihintay ko lang uminit yung ating kaldero. Tapos lalagyan natin mantika, tapos magigisa na tayo. Medyo mainit na. Lagay na natin itong mantika. Masyadong madami. Kasi magiging mantika yung sauce nyo. Sorry kung nasi-shake kayo, tamaan ko yung phone. Tayo lang natin yung mantikang uminit, tapos igisa na natin. Alright guys, lalagay natin yung ating sibuyas. Sana mainit na yun. Inuuna ko pa na yung sibuyas kasi mas matagal siyang maluto kaysa sa bawang. Yung bawang kasi napakadaling madulok eh. Tapos pagka nadulok na lahat na lang maglalasang dulok. At least yun, pagka yung sibuyas, hayaan mo maluto ng konti. Tapos isabay mo na yung bawang, tapos sabay silang maluluto. Saan ko kaya kayo pwedeng ilagay na makikita nyo ko na maangas? Okay, I am cutting the clip because you are gonna see a really big cut on the side of my shirt. I already tried to explain it. I took it off and I don't really want to go through the video again. I just want to insert this clip instead. That cut is huge and I tried to sew it a lot of times already. It just doesn't want to get sewed. I'm not sure. I'm still gonna try. It's just this video I haven't tried to. I didn't have the time to sew it yet. So sorry about that. And let's get back to the video. I don't. Di naman yata. Ganun pa din. Lagayin natin yung bawang. Bata, para tayong pugot na ulo na hindi makuha ng lahat. Wala pa din. Balik ko na lang kayo dun sa kabila. Ano? Naloloka ako eh. Nakikita niyo yung butas ng t-shirt ko doon eh. Ito na lang. Tutuin natin ng konti yung manok. Tapos lalagyan natin siya ng asin at paminta. Asin at paminta. Okay. Kaya ko lang na-realize, wala pala tayong heavy cream. Ang meron lang tayo is milk at saka cream of mushroom. Titingnan natin kung parehas pa din ang lasa. Kasi ito sobrang thick naman. Kaya ko lang naman nilalagyan ng ganito kasi nga sobrang thick na nito. Pero madalas kasi nilalagyan pa rin ng heavy cream. Ay, medyo naluluto na yung manok. Ilalagay na natin yung mushroom. Kaya lang natin matluto sa plate. Tapos, lalagay na natin yung cream of mushroom. Diyan ko na lang kayo ituto. At nang hindi nyo nakikita yung pahi, ay yung butas ng ating t-shirt. Lagay natin yung heavy cream. Ay, yung cream of mushroom. Ayan, matun. Split natin yun siya. Lagyan na natin yung evaporated milk. Para sabay na silang kumulo. Tapos hihinaan na lang natin yung apoy. Yan, natin silang maluto. Lalagyan ng asin at paminta ulit mamaya. Pampadagdag ng lasa. Tapos, lutuin na yung noodles. Tapos yun na yun. Alright. Okay guys, yun yung itsura niya. Papakuluin lang natin siya. Tsaka yan natin siyang lumapot. Tapos, after nun, lulutuin na natin ang ating noodles. Pinahalo ko lang siya kasi itong kalderong to, napakadaling masunog sa ilalim. Kaya hanggang mamaya kanyan, balik-balik ako dito ang kahalo. Pero, masarap naman kasi. Kaya, niluluto ko to. Alright, balikan na lang natin siya mamaya. Hello guys! Ngayon, nakita nyo naman, nagpalit ako ng lutuan natin kasi yung kaldero talaga na isa nadulok na yung ilalim. Pero ito dumidikit din yung karne sa ilalim. Bakit ganun? Comment down below bakit po siya ganun. Hindi ko po alam. Pakita ko man sa inyo yung isa nadulok na talaga, promise. O diba? Kita nyo naman yung ilalim niya. Ayan o. Mukha na siyang beehive. Alright, tatanggalin ko lang kasi baka hindi nyo kaya makita yun. Pero ibabad ko lang siya sa mainit na tubig at madali siyang hugasan mamaya. Pero ayun nga, bakit po ganyan ang dikit niya sa ilalim? Mabilis na, maluluto na niyan ito. Lalagyan ko na lang ng asin at paminta. Tapos magluluto na tayo ng noodles. Tapos, pwede na siyang i-serve. Alright, balikan ko kayo ulit. Hello guys! Tikman lang natin kung anong lasa ng ano natin. Nilagyan ko na siya ng asin at paminta. Konting asin pa. Inaano natin yung apoy kasi luto na siya. Tikman natin siya ulit. Pwede na ito. Tapos na. So, ako na siya tatanggalin sa stove. Tapos, luto na natin ang ating noodles. Noodles. Sa hugasan ko na, gagamitin na lang natin siya paluto ng noodles. Nihintay ko lang yung tubig na pinakulo ko doon sa water heater. Tapos ilalagay ko na siya dito. Tapos lalagay ko kayo ulit doon para alam nyo kung ano ang ating ginagawa. Ayun na yung ating carbonara sauce. Luto na siya. Swak na swak ang lasa. Okay, ilagay na natin ang tubig. Pwede na yun. Lalagyan natin siya ng konting mantika. Tapos, konting asin. Ito. Lagyan natin siya ng konting asin. Tapos ayan lang natin siyang kumulo. Tapos pag kumukulo na siya, dun pa lang natin lalagay yung noodles. Para sa'yo at kung maubos ang tinig, di magsisisi dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, salamat ka. Kumukulo na rin siya sa wakas. Lagyan na natin ang ating noodles. Hintayin lang natin yan siyang maluto. Tapos, kakain na tayo! Okay guys, yun lang para sa video natin ito. Alright, we're against the light. Okay. Yun lang para sa video natin ito. Comment down below kung meron kayong ibang gustong gawin ko or lutuin ko. Anyways, please leave a thumbs up on this video. Subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe. And we'll see you on the next one. Bye!